see, 'cause I think I do want you next to me. Dito lang kayo sa bahay ni Simply Ray! You don't even know him. Yeah, you can. I wasn't here. I'm looking here. No, I can't. You could say a little bit Very there. slight button. Nagtatago si Kuya. Mahihayin talaga. Not you. No, no hug for Tita Race. No. At home na siya sa bahay ni Tita Race. Dire-diretso na siya. Where's your room? Show me your room. Come on, naka-bag siya. Tingnan, shoulder ba? Mag-steak si Dan, tsaka si John, and ayan. Hindi pa Dan. May banana na? Ay, wala. Bibigyan ako ni Kat ng banana. Pero Ay, may bibigay si ano, may... Hasan si Sak. Wala ka nun. ano yun? Hindi ko pa siya binubuksan, pero si Sak may binuksan. I will give this to Tito Dan. Ah. May bibigay siya kay Tito Dan, oh. Give it to Tito Dan. Tito Dan! Tito Dan. Masaya siya. It's an onion! It's an onion! It's so cute. Did you see our carrot? We got a clear carrot. Ayan na sila, oh. Dami na ni Ray. Sa akin, hindi ko pa binubuksan. Okay, where's the purple nut? Where is the onion? Ah, Tito Dan. Double broccoli. Yeah, that's double broccoli. So, ayan, We oh. have two broccoli. Zach gave us ano guys? Onion. Onion. Ayan, miss na miss nila isa, oh. Hi, po. Ay, wow, ang ganda niya. Hello po. Ay, guys, gamit ko pala yung bigay niya sa akin, oh. Hindi ko napakita sa inyo. Ah, ayan. Ayan yung aming, ano, oh, model. Ha? Alin? Ayun lang. Oh, Aliyah. Hindi na take away to, ha? Sure ka? Sure na yan. Sure na. Ayan. Pinuno ko lang. Piling ko talaga. Parang yung ano ba, sinabi ko sa kanya, kailangan mo ba ng tulong? Hindi, nilagyan ko ng herbs and spices. Laura lang, herbs and spices ang tawag. Uy, ang dami ko kaya spices. Sabi nga nung may nag-comment sa video ko, sabi, over ka dami yung spices. Dami ko yun sa akin. Ano na ba? She's para ni Madam. Didilaw na. Napaka-juicy, in fairness. Ano yung luto? Luto na timpa na atay at heart. What's it say, Inday? Good. Siya po. Nasaan yung sombrero mo? Yung paslat mo? Nandun. Ayan na yung steak, oh. Pinerfil namin. Kaya nga. Tapos, ayan. Kay Dan or kay Jan. Ah, kasi miss na miss niya na si Aliyah. Ayan, ready na? Ready na. Tapos ano na lang yung ating... Ay, isunod ko muna ito sabihin. Welcome po. Nasang Pinayo. Welcome po. Nasang Inday. Let's jump. It's alright. Whoa, whoa, whoa. Alright. And, you want rice, Han? Kaya na sila, Mark! Tingnan mo to mga... Uy, alis kayo dyan, hindi yan sa inyo. Yung food nyo nandito pa. Saka man. Pupunta ka sa Apple Store. Ay, papapin tayo natin lang kasi na yung vlog ba? Nakita ba? Alis kami bukas. May mga plano na naman kami bukas. Uy, ayun ka talaga mo. Kain kasi si Sak. Andun si Sak. O, tingnan niyo si Sak. Ay, si Cook? Ayan si Kuya. Naghahanap siya ng spaghetti ni Tita Ray. Pero ayan, paborito niya rin tong kaldereta. Kuha ka ng electric fan. Kuya Sak, where are you? Where's Ano yung pamangay? Pag nasa Inday. Handa? Ano yung air fryer kasagutan sa katulong. Atay,
Pero malilitig na yun. Basta iba nga bang bantay tayo sa mga ano nila. Madali lang to, kasi luto na to eh. Ako crispy lang. Ayan si Holly. What are you eating, Baba? Ha? You like rice? What is rice in Tagalog? Kanin. Kanin. Ayan si Sakay na rin siya. Gusto niya yung corn ni daddy niya. What's that, kuya? Bukain na sila ng upan. Pinakain mo yung mahulog niya nila. Hoy, you wanna eat na, Baba? Huh? Wow, that is so yum. What do you think? Yeah? Nice? Mom, that's it. That's it. Thank you. Shot, careful. It's full of plastic. Asan yung plastic? Wala plastic. Malalagay yung spoon para. Meron dyan. Ano ba? Matigas. Okay na. Hindi, okay naman siya. Okay lang siya. Grabe naman. Ano man yan? Matmahang ba? Is it spicy? No, it's not. Kasi hindi naman No? sila maano sa spice. Wala naman yan. Sanay kasi yan, napakain nga ni Papa lang silo. Sanay, sanay. Sanay? Merienda niya, Sanay Bicol yun sila. Express. Konting spice okay lang. Pero yung very spicy. Please do that, please. Buti pa. Si Aliyah may pabangs. Doon mo na siya. Upo kayo doon, ate. Anong gagawin mo? Sausawan natin. Gawa siya ng sausawan. Ano yung sasawan niyo? Kahit ano yung ginawa mo, okay na lang. Okay din yun. Okay. Iba ano man, Toyo mo. pili ko rin sa inyo. Kasi iba naman yun. Toyo, okay lang naman. Dalawin natin. Tuloy. Hindi kasi yung ang suka sa mga ano yan, mga ganyan, toyo. Pero ako lang toyo. Maubos na nila ang kaldereta po, hindi pa tayo kumakain. 1.5 yan po. Ha? 1.5 yan. Pagka tayo, mga 5. Oh, drink, water na ha. Ayan yung dalawa. Ayan si Aliyah kumakain na rin. You good ka, Baba. Holly, eat, Baba. Don't jump, eat please. What, Holly? No pillow. No pillow on the ground while we're eating. Well done, rice. Pwede na kayo mag-work. Kailangan natin kumain. Kaya nga eh. Tara. Maubos ang rice? Gusto ko yung i-diet. Ano yung mga Mayan na. Mayan ko sana yun. Tapos sige nga. Ano kayo na ba? Sige kayo na kayo. isang pangalawa na rin mo. Hi. What do you want? You're done? Hello? More rice, please. Wait, lagay ko yung rice dito, B. More rice, please. Lagay ko yung rice.
Pero ikaw, marami to. Si Mark. Si Holly, oh. Makiray sa mga anak mo. Ha? What you gonna say? Thank you, Mommy. Thank you, Mommy. Zigzag. Ano you have, all you have to do is to do this, Okay. Luto ulit ng rice kasi yung mga anak ko maki-rice talaga. Kunti na lang yung natira. Ayan si Zach, pangalawa na yan. Si Kuya tapos na. Ayan yung Kuya, oh, naubos na niya yung rice. Yung mga kainin ko to kasi sayang yan. Wala, there's no sauce. Akala ko ba tapos ka na? Kuha daw siya ng ano, ng rice tapos kuha lang na siya ng sauce. Sino? Si TJ. Oo, akala ko tapos na siya kumain. Mother, mami. Kay Jen to eh. Okay, wait lang. Dito ka, tabing kita pa. Water. Kuya si Kuya dito pa. No, only head over the side. Kain guys. Dong. Dong, sunog yung Blow yan daw, blow. Kain. Happy birthday. Happy birthday to you. Ito kasi. Kain na. Uy, kanin ka na. Oo nga. Sige dito. Mamaya pagkatapos itong... Ay, pagkatapos ito, ubos to. Ay, hindi pa tayo mamangaya. Ha? Buti nga mamangaya tayo. Vlog pa mo. Ang dami na ba? Ano kayo correct dyan? Wow, good job, Papa. You finish it? Sa iyo. Okay na siya. Okay na siya. No, that's mine. Nasaan ba siya? That's mine now. Sabi ni guys, Dami niyo siya na kayo makulay kasi walang makulay. kaya nga eh. Kaya hindi makaulit dahil. Kasi nga siya sure. Hindi mo kayo sa... Oo, hindi. Si Susie, hindi. Sa ano lang. Ang hindi makapunta kasi wala sa mga tayo. Sa? Teacher, can you get water for home, please? Okay, thank you. The top? Over there, Mama. Asa na yun? That's me. Yeah, to work na. Alam mo yan kung saan, Mark? Ha? Kanina pa siya. Pero gusto pa talaga yun. Ay, naku, up na naman. Sige. Ano siya nakakain ito? Up na ng up. Sa diet ka, Daddy. Mama? Ano yung mama? Kuya, Nice, Daddy. May rice pa makasunod. Huwag ka makalala. I'm on diet. Hindi pa tayo Si mamangaya. Dan at saka si John, eh, bili dessert. Where's Kuya, teacher? Good, teacher. Hindi, ha?
yan. Ayan Kanina siya. pa yan naghihintay. Kaya lang nilagay ni Gabi sa fridge. Eat ka ng cake, Baba. Ayan, dessert na mango cheesecake din. New York style cheesecake daw to. Ito, From malinis Coles. to, pero may mga mumu. Alam niyo na kung paano tanggalin. Dati kinat namin yan. Ngayon alam niyo na. Papalutan ko sa Ayun, mauubos na si Judge. Ay, nakada naman slice. Masarap to. Ito yung very You want more, Baba? You want more? Do you want more? Mana? Not listening man. Ay, kumawa mo ng baby. Tingnan mo naman. Ganun, Diyos ko. Parang ako listening na. Iyon na yun. Ay, nawa ka ng babo naman. Pinapagalit. Pinapagalitan siya. Kumawa mo ng babo. Wala, pinapagalitan po siya, oh. Gay! Ay, Baba! Appear! Ay, ganun pa siya. Oh! Dito na siya, pansit. Hindi naman, Ayan, hello, Dan. Ayun, nakapi ko. Nakapi pa, no? Guys, tinan nyo. Tinan nyo yung box. Mamimili kami dito. Kay Mark to, kasi kasi yung Yellow! Okay. Tayo, okay. Ukay kayo na. Ayun na. Nakuha na ko. Okay, what's the box? Guys, may pauna ko kay si Inday. Guys, mag-ano na ako. Mag-gym na ako. Kasi parang kasi siya. Kasi Maganda yan. Ay, meron pala nanonood sa'yo yung kilala ko si Ate Jeannie. Ate Man, sige pa siya. Yung tagamit ko. Akin ka. Manay. Oo, di ba kasi sa'yo? Sweetie. Hindi na yung Nagkakagulo kami dito, guys. Huwag show them. Ganyan masakit yung kaya niya. Ayun na na, maganda yan. Mag-tube lang ako dito. Diba? Ay, sa work? Yes. Sa work. Ayoko na manay. Manayan ka, manay. Ito mo may stretch mark eh. Ha? Ano gagawin ko dito? Baka ano ako walang sayang. Ha? Is it too big? Okay, you don't like it? No, is it too big? Oh, it's too big daw, guys. Too big. Show. What you got? Wallet. Where you like it? I got you. Look, you see? You see? What's that area? It's what? Is it too big? So nice. Say thank you, Tita. Say thank you. Wow. Say thank you. Yeah, like that. Nag-hold din siya dyan. Is it too big? Yeah. Ayan guys, yung nakuha natin, O, diba? Nakapag-shopping tayo dito sa bahay ni Ano, are you done? Not yet? Yes? Is that for you? Okay. Ayaw nga yun tayo. Ang cute niya. Ala, oh. Oh, yan. Oh, wow! Opa! Oh, okay na daw siya? Ganda! How about you, Papa? Are you done? Ayan, namimili pa siya. What did you do? May mga kinuha siya, linagay niya sa, sa bag. What you got there, Baba? Huh? Is this yours? No. Is this yours? Are you sure? Oh, show Daddy. You show Daddy what you got. I
show him. Not yet. Dad. Okay, I put it back. Look. Is this yours? Yes. Or show Daddy. This. Say thank you to Tita Riz first. Tita. No, you go there. Come on. Come on. Go there. Hurry up. Say thank you for this, Tita Riz. Go. Hurry up. All swimsuit, honey. Yeah, what about who's that wallet? Oh, that's her wallet. Okay, go. Where's the wallet? She Take that got. one. Yeah, she gotta keep that one. Thank you, Tita Riz. What did you? Go. She didn't hear you. That's alright, Papa. Pero mga swimsuit, hindi ko magkukusakay. Siya lang naman. Tingnan mo. Nakuha ko, guys, oh. Na ukay-ukay kay Simply Race. Ayun din siya, oh. Alis na sila. Uwi na sila. Kath and Phone Pal. Feminine. Phone Pal. Asan na yung uwi ko? Ito pa. Bukas, Basta daw at yun. Text na lang. Basta. Ready na lang ako. Thank you. Tinuro yan si Tita Riz. Hi. Uwi na sila, guys. So, yun na yung vlog, guys. Bukas na ulit. So, yun. Say, see you, guys. Please like, please subscribe. If you haven't yet seen my next vlog, see you tomorrow. Say, see you tomorrow. Bye. May libre ka pa, guys. May libre kasi. Ayun, cute. Hold on, shut up, popcorn. Vic's baby. Vic's baby. Annalisa Annalisa Velasco. Velasco. Jim Venturas. Jean Venturas. Rover Robert John Dalman. John Dalman. Rica Palacio. Rika Palacio. Don't forget what hashtag ChonaAndMyKids to be share. Bye. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.